Welcome po sa aking channel at today magpapasama po ako mag-harvest sa inyo dito sa aking munting hardin. So, tara! Pwede na rin natin to, pero baka next time gawa tayo ng salad. Ayan, pwede na siya. So, meron din po tayong sili. Yung mga sili natin. Ayan, medyo may karamihan yung sili. So, eto na yung mga pipino natin. The cucumber. Wow! Look how amazing it is. So, pwede na po natin siyang i-harvest. Okay, so harvest natin siya. So, eto na po yung ating zucchini. Tingnan natin. Wow! Look at this. Dami. So, sobrang laki po niya. Kakatuwa. Yan, lagyan natin dito sa basket na. Meron pa tayo dito sa likod, oh. Actually, yan, lumalaki pa siya ulit. Zucchini. Grabe, tignan niyo po kung gaano siya kalaki. Sobrang laki po talaga niya. Grabe, kikita niyo yan. Marami pa pong sumisibol na bago. Yan, so meron na naman siyang sumisibol. Aray ko.
medyo sisira na to kasi lately sobrang init po talaga. Let's get this one. Nag-red na siya. Okay, let's see the carrots. Ayan, meron na po siya sa loob. So let's see what's inside. So ito na po siya, oh. Let's see. Maliliit pa, pero okay na rin. Okay. So, yan. Bago pa tayo unahan ni best friend Bunny, kunin na natin. Okay. So, sa carrots nga pala, pag may nakita po kayong ganito, ang ibig sabihin po niyan lalaki. So, hindi talaga siya magkakaroon ng laman. Okay? So, pwede niyo po yung tanggalin. Medyo nag-busy lang talaga at hindi ko na-check yung aking mga carrots. Yan. So, okay. Yan. Oh, ang dami niya. I love it. Wow, medyo ito malalaki siya. So, mga butate. Alright. So look at this one now. So yun po yung carrots natin. Yun po yung ating mga zucchini. Grabe, ang dami po nating zucchini ngayon. Tapos yung yellow. And dami nating pipino. Actually, hindi ko pa kinuha yung iba kasi hindi ko naman masyado kailangan. So, yun lang yung ibang kailangan lang natin yung kinuha natin. Okay. Ayun. So, yeah. So, ito na po yung ating harvest. Actually, napakarami nating zucchini ngayon. So, I do suggest po talaga, pag may chance lang naman po, napakasarap kasi magtanim ng sarili mong gulay. Kasi talagang ang sarap sa pakiramdam, lalo na pag time na ganitong mag-harvest na po kayo. And alam nyo, na sobrang fresh yung vegetables na iluluto nyo. Talagang very organic, wala siyang mga fertilizer. So, if you like my video, please like and subscribe na rin po. Tapos abangan po natin yung mga susunod po nating video. Ituturo ko po kung paano ko tinanim tong mga gulay natin kahit paso lang po, tsaka napakaliit na space na gamit natin. Okay, so see you again next time.